Nagbakasyon muna ako dito, pinsan, kay nagpahuway muna ako kay marahol yung trabaho ko doon sa Manila kay manager ako doon. Manager ka? Oh, manager ako doon. Anong manager? Nagre-reprop kami doon, naghahalo kami ng semento. Naninibag ko talaga ako dito sa probinsya namin kay paglakat ko dito. Wala pang mga kabablayan. Ngayon, nagtatakip-takip na yung mga balay dito. Itaon ko na ako nandun si pinsan kay may pamimigay ko sa kanya. Nakakaraw talaga pag galing Manila. Pinistine, nagkulop na laki na nga. Lamisa. Warigol lagi pang katatapos. Badaw, di rin pagod pantay. Ura-ura na lalutin. Ay, pinsan! Ay, pinsan! Kaabot ko lang. Galing Manila. Kumusta? Pakon muna isan palingkurin mo ako kay Kadi, lingkod. gugol yung pagbinaktason ko. Lingkod. Pinsan, dito sa probinsya natin, ba't nagkakaiba na yung mga dito, kabutangan? Okay, ano na yung mga tao dito. Dati yung mga, di ba nga, dati yung mga balay dito, mga Maliliit. maliliit. Nagdagdag ko na yung mga balay ngayon. Oo. Pasensya ka na, pinsan, kay medyo di na ako nakakaintindi ng waray kay. Sige. Eh di, tatagalogin ko na lang din. Tagalogin mo lang ng konti kay. Nagkakalimot na ako. Kumusta na dun sa Manila, pinsan? Okay yung mga kalagayan ko doon kay maganda yung trabaho ko doon. Nagbakasyon muna ako dito, pinsan, kay nagpahuway muna ako kay marahol yung trabaho ko doon sa Manila kay manager ako doon. Manager ka? Oh, manager ako doon. Anong manager? Nagre-reprop kami doon, naghahalo kami ng semento, manager tawag doon sa amin, sa Manila. Okay. Pinsan, ano bang mga dala mo, pinsan? Kuan. Namutong ako doon ng mga regalo dito sa mga kapaturan ko. Okay yan. May pasalubong ako sa iyo, pinsan. Pinsan yung isa nating pinsan na yung hamubo na dagko yung paa. Nasaan? Andon, may pinuntan. Ay, teka lang, pinsan, kay may pasalubong ko sa mga binili ko doon sa malaking building. Okay yan, okay. Wala dito yun, walang mga building dito na malaki. Okay. Mataga na gudak yung pinsan ito, original gutan ako naroon na iya. Ano to? Ang pinsan natin na para pananggot. Yan? Sa kanya to, kay nabagay. Bagay. Mahilig ka ng mga mahalabang mga sarowal. Ito. Roger, ito pinsan, May isang panis yan. May isa pang panis yan. Ito pinsan, bagay lang to sa... Ito, pinsan. Sa akin, Binili ko to, binili. Original yan. Sa akin na lang to, Sa'yo yan, sa'yo. Salamat pinsan, Ito naman, pinsan na iba, bibigay ko dun sa mga kapaturan natin na iba. Oo. Punta muna ako dun, pinsan, kay... Mapunta muna ako, babalik na lang ako mamaya, kay magtatagay-tagay tayo, ha? Oo. Sige, pinsan, dito na ako. Sige. Lagi na, ano ka dito? Nagpipinanday hininga. Kuan, lamisa. Sige, pinsan, babalik ako niyan. Sige. Dito na ako. Oo. Mapiniste. Kung sarabuto lang nga, maupay itong trabaho nga ito ni Patoda, Manila. Naupod ko na kaya. Inang. Manager nga itong tawag itong Paragaluha, Manilang Siminto. Waray siguro kung umupod na kaya, manager na siguro yan. Pero mamay kung diriya kortahan, makapalit ba yan ng pantalon ng mga original, ganin mga bado. Inang. Sakto lang kay makato ka sawang may danak isuruluton para buwas. Ipusong ko na ani kay nuron yan, magitagi at Patoda akon. Maka din ako.